Dito kami nagpapakulo ng tubig sa labas. Pampaligo ko dahil ang lamig-lamig ng tubig dito. Galing sa bundok. Kaya kailangan lagi may pakulo. Yung mga lumang kahoy, ayan, pinanggagatong namin. Pag wala nito, hindi kayang maligo dito. Parang may yelo yung tubig lagi. Ayan, kulo na. Maliligo muna ako. Hello. Hello! Tingnan nyo daw po yung tali ni Jillian. Si mama may gawa. Ganda ba, Jillian? Tali mo? Ay, magpakita ng muka. Oh. Nung nakikita lang kita sa picture, sabi ko pag mahaba na yung buhok mo, gagawa kita ng mga ganito lagi, tirintas. Ngayon, ayan na. Nagawa na natin. Diba? Diba? Sa'yo ng tala. Dali. Bilis. Nahihiya lagi. Kakaawas lang ng bata. Hello. Hello! Kakaawas lang. And ayun, nakita niyo yung buhok niya. At yung mga nakasalubong namin kanina taga roon din, nagpalagay din ng ganyan, nagpagawa sa akin. Gusto ko talaga yung ginaganon, yung tirintas. Kaso hindi ako marunong sa sarili ko, magpa-practice pa ako. Hindi ako marunong. Pero sa ibang tao, Ako na lang, marunong ma! ka. Na Gagawa. ano ba? Tirintas yung buhok ko. Lahat na. Oo, kaya mo. Ay, gusto ko yung hati lang. Oo nga. Maliliit yung hindi yung likid. Sige. Yung lang, hiwala. Sige, gawan mo ako Kakain na kami ng pansit. Nandito kami sa lutuan ng pansit. Magme-merienda. Kakaos lang kasi nitong batuta. Kasama yung kanyang papa. No, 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 no! Ito yung pansit. Anong tawag dyan? Kanton? Ayan po ang kanto na masarap. Pag kayo po nakatikim niya, punta na lang po kayo dito. Nilalangaw. Sarap may lechon ba yun? Saka liver atay. Sarap. Kain muna kami. Dito kami sa Luciana Park. Ayan, itsura niya. Dito sa park. Katapat to ng munisipyo. Ayan. Tapos dyan sa gitna basketball court. Ayun, dami naglalaro. Lang namin kumain. Busog na naman Ang bilis lumaki na yung tiyan ko. Nakakainis. Ambon. Kunting kain lang. Ganyan agad yung tiyan natin. No. Bilis lumaki na yung tiyan ni mama. Mamaya papauwi na rin kami. Magpapahinga-pahinga lang dito sa plaza. Oo, maya-maya. Saglit kakakain pa natin. Upo muna dito. Sarap ng pansit, guys. Siya, tara. Tara na, uwi na tayo. Sabihin mo kay Papa. Katangkad yan sa katangkad. Nandito na ako sa bahay. Nandito naman kami sa kubo, sa labas. And kanina, nung pumunta kami sa plaza, kumuha din ako ng padala na bayad sa Palawan. Ayan, ang proof natin. Hindi ko lang syempre pakita yung pangalan kasi for privacy na yun. Ang ingay ng mga bata dito. Sa mga part ng Maynila, hindi naman ganun kamahal. Kasi ngayon sa Bulacan, nasa 30 plus yung order niya. Tapos, yung isa naman ay basta hindi ganoon kamahal, 200 plus lang yung napabayad doon. Hindi naman ganoon kadami yung order niya, nasa 29, 200 plus. Tapos yung isa 200 plus din. Tapos 480 pesos yung kanyang pinadala. Dalawa yung order niya. Tapos yung charge kasama na doon 150 yung dalawa. Part ng Maynila yun. So, mura din naman kahit pa paano. Hindi ko lang alam kung pwede sa local magpadala dito sa post office, no? Hindi pa ako nakapagtanong. Kaya, hindi ko masagot kung pwede siya doon. Kasi, nung pumunta ako kanina, sarado na yung post office. Nung pagkuha ko nitong padala ngayong araw. So, ito siya. And, kumuha na ako ng suki card ng Palawan. Gawa ng lagi naman ako kumukuha. Mas maganda kasi sa Palawan magpadala kasi konti lang yung charge niya. Kumpara mo sa Cebuana, tsaka dun sa iba 30, 'di ba, yung charge. Dito 15 lang sa 1,000. Kaya kung may mag-order sa Palawan, nyo na lang ihulog para mas mura yung charge. And ayun, yung ating ganap sa maghapon. Sa mag-order pala, yung sa Facebook page at saka yung nag-PM sa akin na nasa Riyadh. Hindi ko sure kung pwedeng gawin kasi hindi ko sure kung pwedeng magpadala sa Riyadh kasi syempre mahigpit 'di ba sa Saudi. So yung mga nag-order, nag-PM sa akin na nandiyan sa Saudi na nurse si ate, hindi ko alam kung pwede siya na magpadala diyan. So
tanong-tanong muna natin kung pwede. Kapag pwede, saka na natin gawin. Kasi ganun ako, pagka sure na o-order, sure na pwedeng ipadala, sure na magda-down payment, saka ako ginagawa yung order nila. 2 weeks to 3 weeks yung ating paggawa, tapos hanggang sa maipadala na siya. Hindi ako naggagawa nung hindi sure na bibilhin. Kasi ayoko nung natatambak dito, gusto ko pagkatapos gumawa, papadala ko na dun sa nag-order, ganun. Kasi mahirap na gagawa ka tapos di naman bibilin, di ba? Kaya ganun yung ginagawa ko. Mag-advance na kayo na magsabi para magawa na agad yung inyong mga order, ganun. Yung isa pala na nag-comment na sabi niya, pakita ko daw yung mga benta ko nasa Facebook page. Bakit kailangan pakita yung benta? Basta nasa Facebook page yung lahat ng benta ko dun sa Bayong. Tingnan nyo na lang dun sa Instagram tsaka sa Facebook page ko, guys. Ayun. Thank you doon sa nag-comment. Thank you doon sa order si Ate Maria Lodi La Chica na nasa Italy. Thank you, na-receive niya na. Nasa Facebook page ko din, pinakita ko. At saka yung nasa Bulacan, si Ate Joanna Cristina. Huwag kayong malikot. Ang likot ng mga batuta na to. So, ayun, tingnan nyo na sa Facebook page ko, ha. Ito pala yung aming ipon for simula January nung pumunta ako dito. Tapos, February na, diba? Ito na siya. Tara na. Malapit na mapuno. Para to sa house project natin. Ayan. Di ba yung sabi ko sa inyo yung pagpapaayos nung nung sa harapan. Ito siya, yung ipon namin. May 1,000. Ay, 2,000 na pala dito siya kapit 500. Tsaka yung malulutong na nakukuha namin. Tapos, yung mga bago. Ayan, o. Pahingi isa. Yung mga bago na 5, tsaka 10. Pahingi isa. Ayan, lahat ng bago, tsaka tapos pag napuno to, i-deposit naman namin to sa bangko. Doon na namin iipunin para hindi nandito, para nagagamit. Di ba bawal daw kasi mag-ipon ng maraming kwento kasi nawawalan yung ating bayan ng mga bariya kasi iniipon daw dito lahat nakatambak. So ang gagawin namin, i-deposit namin sa bangko to. Mga pagpuno na to. Bibilangin natin to. Abangan nyo yung aming ipon challenge para sa aming bahay. Hulog mo na, Jillian. Dito. Iba yung sayo, pakita mo yung sa kayong maipunan. Nag-iipon din po si Jillian ng kanyang alkansya. Ayun. Dami na naiipon. Mag-ipon din kayo. Tapos lalagyan nyo kung para saan. Halimbawa, gusto nyo bumili ng sapatos, gusto nyo bumili ng kung ano, laruan, may damit. Mag-iipon din kayo. Hindi yung lagi kayong bili ng kung ano-ano na hindi naman nyo kailangan, hindi naman mahalaga. Yung si Jillian, lahat ng ito papasko to sa kanya. Ayan, iniipon niya din. Tapos ito naman tira-tira niya sa baon kasi 20 araw-araw yung baon niya. Pag may natira siya na 3 o kaya 7 o kaya 5 piso, nilalagay niya dito. Ayan, may ipon siya dito. Diba, Jillian? Yung mga papasko niya kasi noon hindi inipon dahil nakuha ang papasko. Ayun, yung ating ipon challenge. Pag binuksan namin to, bibilangin namin, papakita namin sa inyo. Mama, yung pamasko, bibili ako ng alak. Nagkakape kami. Sobrang lamig talaga dito, grabe. Oo nga. Ito yung Para siyang kasi, tinatawag siya na Little Baguio ba? Little Baguio. Kung sino na yung nakapunta dito, Little Baguio malapit sa Lukban. Kaya masarap dito lagi magkape. Huwag ka magkakape, gatas-gatas ka lang. Sarap magkape. So, I'm ending my vlog here, guys. End ko na yung vlog natin dito kasi masyado nang mahaba. Masyado ng gabi. Wala na kaming ganap masyado. Mamaya, bibili na lang ng manok na prito. Yun yung ulam namin ngayong gabi. Huwag makulit. Tapos, baka Sabado, kasi kala ko walang pasok to bukas. Punta sana kami ng Divisoria. Mamimili ng mga kailangan sa ginagawang Bayong ba. Kasi mas mura doon eh. Pupunta sana kami doon. Sino dito yung pwedeng mag-guide sa akin? Pupunta Divisoria. Wala akong kaalam-alam doon. Ayan, sabihin nyo nga guys kung paano halimbawa nasa sasakyan na bus mula dito sa Laguna, pupunta sa Divisoria, para alam ko kasi wala kaming idea. Mag-Google Map lang kami, baka wala pang masyadong internet. Mahina yung internet, baka hindi namin mahanap yung Divisoria, mawala kami. So pupunta ako doon ng Sabado kasi bibili kami ng mga gagamitin sa paggagawa ng Bayong, mas mura doon kasi dito pa mamimili. Siyempre may mga patong-patong na yan. So ayun, end ko na yung vlog dito and thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. See you on our next vlog. Bye bye.